Pagdiriwang sa ika-149 na birth anniversary ni Andres Bonifacio sa Maynila, pinangunahan ni Mayor Lim. 30 Hari ng Maynila, nagpasaring na naman kay Erap. Totoo na Maynila ay meron ding mga hoodlum, gangster at kaaway ng batas na gaya ni Asyong Salonga. Thanksgiving Mass para kay Pedro Calungsod, dinaluhan ni Pinoy. Pangulong Aquino, bitbit ang ilang kandidato ng LP. Pagkatapos ng kontrobersyal na e-passport, China may bagong hirit. Mga dadaan sa pinagtatalo ng West Philippine Sea pwede nang sampahan at pasukin ng kanilang bantay. Pilipinas, aalma ka ba? Mga kongresistang kontra sa RH Bill, boboykotin ang pamiting ni Pinoy. Paano kalang batas? May pag-asa pa kayang umusan? Bagyong Bopa binabantayan ng pag-asa. Bopa na mas malakas pa raw kay Sendong na pumatay sa higit 1,000 tao. Papasok na ng bansa sa police line. Bomba! Nakita sa palengke ng Malabon. Suspect sa pagpatay sa magpinsang dalagita sa Caloocan. Hawak na ng mga otoridad. Sa Amerika, lalaking nananalisin ng sapatos na ispatan ng CCTV. 4 na sapatos pasimpleng isinisilid lang sa kanyang pantalon. At bagong FHM cover babe na si Meg Imperial. Handa na nga bang pasukin ng mature roles? Biyaheng walang flag down at walang boundary. Anda na mga balita,